ang content, ano lang yan in English mo lang yan Kung sa Bicol, ang ibig sabihin laman. So, ibig sabihin, ang content na tinatao mo sa tao, na pinapahiling mo sa tao, dapat may laman. Kung mayong nakuha ang tao sa content mo, bako yung content, duros lang yan. Halimbawa, araw kayo nagbakal ka ng chicheria. Ano ang mamamati mo pagbukas mo, puro duros? Di ba? Masusuya ka. Ang nahihiling ko kasi, ang gabos na viewers, ang gabos na nagdadalan sa tuya, garo lang yung mga aki na nagbubukas ng chicheria. Kumbaga, pagbukas ninda, dahil man tulos yan mareklamo na duros lang ang laman. Ang main purpose ninda is makuha ninda si gusto ninda. Halimbawa, nagdamang ka sa sarong comedy na na page. Siyempre, pag nakuha mo si comedy, maray. Di ba? Okay yan sa imo. Ang content niya ang laman na gusto niyang itao. Pero the end of the day, dapat ang content na ito, dapat may laman talaga. Kumbaga, si tao dapat may take away. Pero duman sa kaugmahan, dapat igwa siya ning laman.